Useful Filipino phrases with na. Hindi na kita ginising kanina bago ako umalis. I did not wake you up before I leave. Ayaw ko na siyang kausapin. I don't want to talk to him or her. Alam mo na siguro. I suppose you already know. Nagmamadali na naman siya. She's in a hurry again. Nasaan na ang pinakuha ko sa'yo? Where's the thing I asked you to get? Sumisikat na ang araw sa silangan. The sun is rising at the east. Nandito na sila. They're here. Hindi bali na lang. Never mind. Kumain na kami kanina. We've eaten a while ago. Nakapagluto na ako bago siya dumating. I'm done cooking before she arrived. Marami na tayong nabili. We bought a lot. Pwede na ba tayong umuwi? Can we go home now? Nagagalit na naman siya. She's getting angry again. Naiinis na ako sa'yo. Kanina ka pa. I'm pissed off. Galit na galit siya kanina. She's very angry lately. Umalis na yata siya. Maybe he has left. Nag-aalboruto na ang bulkan. The volcano is erupting. Sanay na ako sa ugali niya. I am used to his or her attitude. Nakita ko na ang taong magpapasaya sa'yo. I already found a person who'll make you happy. Sana pala umuwi na lang ako sa amin. I wish I have gone home. Ipabukas mo na lang yan. Do it tomorrow. Nahihirapan na ako. I feel so hard. Umiwas ka na lang siguro sa kanya. Maybe you should avoid him or her. Nag-aalala na si nanay sa'yo. Mom is getting worried on you. Hindi na siya babalik kahit kailan. He'll never return at all. Kumain ka na ba? Have you eaten? Tulog ka na ba? Are you asleep then? Paparating na siya. She is coming. Magbihis ka na. You change now.